those rainbows in my mind. When I think of you sometime, I wanna spend some time with you. Good morning guys! Katatapos ko lang mag-breakfast, sumilip muna ako dito sa 6th floor roof deck ng H Hostel. Day 4 na natin ngayon dito sa Seoul and pupunta tayo mamaya sa Busan. Kagabi lang ako nag-impake, backpack lang yung dinala ko para hindi masyadong mabigat. Kaunti lang yung dinala kong damit. 1.5 days lang naman tayo sa Busan, saka Busan Highlight City Tour ako kasi kinabukasan, kaya gusto ko magaan lang yung dala-dala nating bag. Ito yung Seoul Bam sa may Itaewon area. Ito yung isang bar na ginamit dun sa location ng K-drama na Itaewon Class. Ang kulit ng mga pink circle design sa road. Nag-turn right muna ako dito sa may dulo ng Itaewon para makita ko kung ano yung mga itsura ng mga building. Ito naman guys yung Doksa-pyeong pedestrian overpass. May isang scene din dito si Park Seo-joon sa may Itaewon Class. Naka-indicate pala talaga dito na isa to sa Seoul spot, yung mga pwedeng pagpicture ng mga tourists dahil nga ginamit sa isa sa sikat na K-drama. Overlooking din yung Namsan Tower. Ito naman yung kabilang side ng pedestrian overpass. Medyo mataas na yung araw guys. Pupunta na tayo sa Seoul Station. Nandun kasi yung KTX train to Busan. Andito na tayo sa Seoul Station. Hanapin muna natin yung KTX platform para ma-familiarize. Kakahanap ko sa KTX platform. Napunta ako dito sa pinaka-entrance ng Seoul Station. Ang ganda din pala dito, saka laki ng area. Ang ganda ng loob ng terminal ng Seoul Station. Dito tayo guys maghahanap ng makakain for lunch bago yung schedule natin. Mukhang ang daming tao. Sana meron yung medyo affordable lang pero masarap. Ang daming LED screens para ma-check mo yung train schedule mo, yung number of platform, yung number of train, kaya sobrang convenient. Hindi ka talaga malalagpas dun sa schedule mo eh. Ang lakas maka-train to Busan ng eksena. Ito yung loob ng train. Maganda naman siya, saka komportable yung seats. Wala silang chine-check or need mong scan pagpasok mo ng train. Naku-curious talaga ako dun sa pagpumasok ko ng train. Wala ka nang need ipakita or need scan. Parang honesty lang talaga kasi nga may seating number naman. Pero parang kahit sino pwedeng pumasok, diba? Nag-coffee and bread muna tayo pagkarating dito sa Busan Station. Ang bilis lang ng biyahe, saka napaka-convenient and hindi ka ma-stress dahil hindi ganun maalog yung train. Andito na tayo sa Haeundae Bay Area. Maglalakad tayo papuntang beach kasi gusto kong makita yung sunset dun sa Bay Area. Sobrang peaceful na tong area na to sa Busan. Ang tahimik saka walang masyadong tao. Parang nung naglalakad nga papuntang beach area, ako lang mag-isa yung naglalakad. Ang ganda ng area na to, parang pinalaking at pinagandang Roas Boulevard. Ang lamig pa dito sa Busan, kaya maglalakad muna tayo. Andito na tayo sa Haeundae Beach. Nakakatuwa kasi ang ganda niya, saka ang laki, napakalinis, tapos ang pinong-pino yung sand. Sobrang linis at lawak ng beachfront. Ang
Ang ganda at ang peaceful dito sa Busan. Hindi pa ganun karami yung tao unlike sa Seoul. Ang sarap tumambay siguro dito palagi. Mag-emote-emote lang. Sobrang lubang ng mga lakaran, saka wala ka talaga makikitang mga kalat. Ang gaganda din, saka ang dami ring building dito sa harap ng beach. Nilagay ko talaga sa itinerary ko tong Busan kahit 2 days lang. Curious kasi ako dun sa kung ano yung tsura niya. Madali lang din naman puntahan kasi may KTX train. Na-purchase ko nga pala sa Klook yung KTX train. Nasa 5,000 pesos plus din siya round trip. Pero sobrang bilis, saka hindi ka may stress dahil hindi siya maalog. Mas nakakapagod pang mag-MRT sa EDSA kaysa sumakay dito sa KTX train. Maghanap muna tayo ng pwedeng makainan for dinner. Dito tayo sa may night market sa harap ng Haeundae Beach. Parang puro seafood yung mabibili dito. Ito yung dinner natin. Grilled shrimp and grilled eel. May mga nagbabasking din dito malapit sa Haeundae Beach at night market. Ito guys, nahanap na natin yung hotel natin dito sa Busan, yung Canvas Hotel. Ang ganda din itong Canvas Hotel, mukhang bago, saka malinis, maganda yung interior. Saka nasa parang 1,100 pesos lang siya a night with free breakfast pa. Nandito na tayo sa Gwanggari Beach. Ang ganda niya sa gabi, saka ang ganda ng mga lighting effect niya. Pero sayang hindi natin maabutan yung lighting show ng 8 PM kasi every Saturday lang daw yon, Monday ngayon. Ang cute ng swing nila, may pa-ilaw effect pa. Ang dami ring nakatambay dito pag gabi. Mga nagde-date, mga barkada. Ito yung bridge na may lighting show kapag Saturday night. Hindi ganun matao ngayon dito sa area kasi medyo malamig din eh. Pag siguro summer, mas maraming tao dito. 비춰주는 별빛 같은 날 비전 내 꿈은 막지 못해 난 무대를 채워 앞으로 나가 계속 달려 놓치지 않을래 이건 나의 dream Ang lawak rin ito, saka ang daming establishment sa gilid. Nilakad natin hanggang dulo ng beach, kaya ang haba rin ng nalakad natin. May mga photo spot din sila dito ng mga vintage car, saka mga life-size na picture frame. Nakaka-enjoy and satisfying naman yung pag-stroll ko dito sa Gwanggari Beach, kaya yung sa Haeundae Beach kanina. In a while, maglalakad na rin ako and sasakay ng train pabalik ng hotel para maka-rest na, and excited na ako bukas sa City Highlight Tour. Good night!